Sup mga gamers, nagbabalik naman po pala si Sub-Zero Please. So, today's episode guys ay gagawa tayo ng shop. So, intro muna tayo guys. Let's go! Kunting update pala sa base ko guys ay ito guys, nag-build ako ng trading hall. So ito po yung naman niya. May villager akong mending dito, villager mending yan, at ito unbreaking naman. So dito sa likod guys ay mga villager, itong isa ay mending at itong isa ay unbreaking pala yan guys. At yun ay smite, yun basta yun guys. Dito po siya dadaan sa likod. So kuha lang namin ni cast ng mga ancient debris at ito po yun. So ito kasi may bed pa tayo guys, you see. So ito, so kuha tayo ng gold. So hiningi na pala ni Cast yung ibang gold ko guys, at meron pa pala tayong isang netherite scrap dito. At ito guys, enchanted golden apple. Nag-explore kasi ako guys at nakakuha din ako ng mga ganito. At ako kasi nag-explore ako sa nether at nakita ko yung fortress, kaya nag-FK ako doon sa lapit sa blaze spawner basta doon guys. Kaya nakakuha tayo ng madaming blaze at nether warts. So i-craft muna natin to. Oh, madami guys, may 7 ingot tayo. So kunin natin. So yan, may mga mending na itong lahat, unbreaking. So yan, ang ganda nito guys. Hindi pala dyan, ito pala. So ito pala guys, may first netherite pickaxe ako. Yan ang pinakauna kong netherite. So uy, ang ganda guys, ang ganda. First time ko pang makasuot nito ng survival lang guys. Survival. First time ever. So may tatlo pa tayo sa sword niya. Yan. So okay na yun, din muna natin kasi dito ilagay natin sa ating inches. Buksan. At ito po pala guys, dumami yung mga diamonds ko. At ito guys, gagawin natin tong basta ipo-fortune pala natin guys. At may isang patay netherite pick. Yan guys, yan pala pinakauna. So dito nawala yung enchant niya guys, kasi dinis-enchant ko guys kasi may unbreaking at anong tawag ng bug, black bug basta dun, kaya dinis-enchant ko. So ilan nga yun, di ko alam, kalimutan ko. Basta madami to guys, so madami to. So dumami rin pala pera ko guys, ay pera ay diamonds, kasi bumibili sila Cast sa akin at Melvin. Basta may bumibili sa akin ng mga mending, unbreaking. So ang dami guys, ang dami talaga. 41 OMG. So ilang
Tatlong stack na ata tayo eh. So, tingnan natin guys. Tatlong stack na ata tayo. Yun, tatlong stack. So, ito pala yung mga blaze rod. Binili na pala nila Melvin yung iba. At, last update guys. Hindi ito guys. Sa mining area ko. Hindi pa siya nilagyan ko ng design. Kasi hindi ko pa alam kailan. So, ito po yung mining area ko. Nag-mine din ako dito guys. So, malaki to guys. At papalakihin ko pa to. Dito yung netherworld ko. At yung XP farm ko. So, yan. Kinuha ko na yung mga XP ko at mga stone. Basta dito ko nalagay yung mga gamit guys. Yan. Dito pala guys ay itong mga item na to. Gagawin ko yung item sorter. Off cam ko na lang ata siya gagawin guys. Kasi malaki-laki yung gagawin natin. Basta mahirap kasi yun guys. So, let's go na guys. Magbibuild na tayo. So, babalikan ko lang kayo guys pag nasa shopping district na ako at may mga items na tayo at nilinisin ko pa itong inventory ko. So, without further ado, let's go! Nandito na po pala tayo sa shopping district. Di pa siya parang shopping district talaga kasi wala pa siyang shop. Yan pa yung shop na yan ang pinakauna. So di ko muna sasabihin kung kaninong shop yan. Basta dito natin ilalagay yung ating shop guys. So clear ko na muna to. So yan, clear muna natin ito. So ita-time lapse ko na lang guys pag nagbi-build na ako kasi parang matatagalan tayo guys. So let's go.
for today's episode, guys. So hope you enjoy the video. So don't forget to like and subscribe and turn on that notification bell para updated kayo sa mga latest kong videos. So without further ado, peace.